Lahat ng basketball players at lahat ng coach ang gusto ng mga yan mag-champion. Siyempre lahat yan at at ding mag-grand slam. Kumbaga sa showbiz, Hall of Famer ka sa Pamas Award kung Grand Slam Champion ka. Hangad ng SMB ang Grand Slam sa taong ito, kaya nila kinuha si CJ Perez. gusto muna nating i-shoutout ang ating mga viewers na tumatak sa akin ng mga komento. Una ay si Twilight Zone, si Alex Prado Richard Manalang, Rock Merchant, Scout Ranger, Emerlito Ginto Sunga, June Cruz, Dennis Del Prado. Salamat sa suporta mga lords. Isang magandang araw pong muli mga ka-republic. Kung kayo ay bago sa aking channel, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para tuloy-tuloy ang ating balitaan. Ang pagiging PBA champion ay isang bagay na pinakahahangad ng bawat manlalaro. May mga player na tumagal ng mahigit sampung taon sa liga, ngunit hindi nanalo ng championship. Kaya naman swerte ang mga player na kaagad ay napapasama sa lineup ng magagaling na team. Hindi maitatanggi ang SMB ay isa sa mga elite teams sa PBA. Nanalo sila ng Grand Slam sa PBA noong 1989, noong si Norman Blackpa ang kanilang head coach. Ang Grand Slam sa PBA ay nangangahulugan na napagwagian ng isang team ang tatlong conference sa loob ng isang season. Yung maging champion ka lang sa isang conference ang hirap na. Yun pa kayang tatlong sunod-sunod. Pero na-achieve ng Chris Perdmaniser sa ikalawang taon pa lamang ng PBA. Natatag ang Philippine Basketball Association noong 1975. Unang profesional na liga ng basketball sa buong Asia. At sa pangalawang taon pa lang ng PBA mula nang ito ay matatag, dinomina ito ng Chris sa... Nang taong iyon, nag-grand slam sila noong 1976 sa ilalim ng head coach na si Baby Dalupan. At sobrang masakit ito sa mga fans ng Toyota. Nang taong iyon, tatlong beses silang naghanap sa finals. Tatlong beses ding umuwing luhaan ang Toyota. Humahalakak naman na inangkin ng Chris Farid Manizers ang unang grand slam sa PBA. Naulit ng krispa ang pagiging Grand Slam Champion pitong taon pagkaraan, 1983. Sa pagkakataong ito, si Tommy Manotok na ang kanilang head coach. Anim na taon ulit pagkaraan, 1989, pinaghari naman ng San Miguel ang buong season. At muli, sobrang masakit ito sa fans ni Robert Jaworski na nanggaling sa nabuwag ng Toyota franchise sapagkat nasungkit ng SMB ang titulong Grand Slam Champion mula sa kamay ng Anje Horam ang team na kalaunan ay naging barangay Hinebra 1996 naman nang ihatid ni Coach Tim Cohn sa pedestal ika nga ang Oitengso franchise, ang Alaska Aces sila naman ang tinanghal na Grand Slam Champion at muli ang hadlang sa Grand Slam na kanilang pinataob ang Hinebra sa ilalim ng timon ni Coach Tim Cohn, nasungkit ng mga magagatas ang kanilang titulong Grand Slam Champion. 2013-2014 PBA Season, ang Pure Foods naman ang nag Grand Slam. Noon ay may pangalan pang SMB Coffee Mixers. At sa pagkakataong ito, si Tim Cohn ulit ang coach. Kaya hawak ni Coach Tim Cohn ang distinction bilang nag-iisang PBA coach na may dalawang Grand Slam sa magkaibang team. Isang malaking karangalan na maging Grand Slam Champion Coach. Kumbaga, sa showbiz, para kang hulog famer sa PAMAS. At sa ligang ito ng mga coach, gustong mapabilang ng SMB coach na si Leo Austria. Sabi ng mga fans ng SMB tatargetin daw ng birman ang Grand Slam ngayong taong ito. Kaya kinuha ng mga ito si CJ Perez. At sa kasalukuyang lineup ng SMB, hindi nga ito imposible. Kaya lang ay hindi ganoon kadaling makuha ang inaasam na Grand Slam. Maraming hardel ika nga. Unang-una na ay ang determinasyon din ng ibang team na manalo ng championship sa kalidad ng team na ngayon ay tinitimon ni Coach Leo Austria, marami nagsasabing kayang-kaya nga nilang sungkitin ang tatlong kampyonato sa loob ng isang season. Sino ang tapat ng mga kalabang team kay Junmar Fajardo, six-time MVP? Hindi lang malaki si Junmar, may galaw din, mahirap pigilin sa ilalim. Pag nag-init si Marcio Lasiter, bawat bitaw, pasok. Pag maganda rin ang gising ni Chris Rose, bihirang-bihirang sumablay sa Rainbow Area. Andyan pa si Terence Romeo at si Alex Kabagnot. Pagkatapos, heto pa, rumaragasa ang pagdating ni CJ Perez, two-time leading scoring champion. Pag nag-init din ang makina ni Arwin Santos, maiinis ka kung hindi ka SMB fan. Pero ito ang issue. May mga nagsasabi hindi raw ganoon kagaling si Coach Leo Austria. Nagcha-champion lang daw ito dahil tagtad ng magagaling na player ang SMB. Pagtatanggol naman ng SMB fans, naiinggit lang daw ang mga nagkukumento ng negatibo kay Coach Leo. Alalahanin daw na isang magaling na player din ang mentor na Tubong Quezon Province at naging rookie of the year sa unang salta nito sa PBA. Hindi tayo papanig-ukii kiling sa mga kontra upabor. Magabang na lang tayo kung masusungkit nga kaya ng SMB ang mailap na Grand Slam. Kung maihatid ni Coach Leo sa Grand Slam ang San Miguel, matitigil ang mga pagbatikos sa mabait na mentor. Para mga anak anturing turing niya sa kanyang mga manlalaro. Ngunit kung mabibigo sa layuning ito ang San Miguel, lihim na magdiriwang ang mga taong pumipintas sa kanyang kakayahan. Magabang na lang tayo. Tingnan natin kung basta-basta na lang papayag ang mga Grand Slam Coach na si Norman Black at Tim Cohn na mapasama sa kanilang liga ang mentor na si Leo Austria.